everyone, this is s88 channel at welcome po sa aking channel. Today po, meron po akong isi-share sa inyo kung paano ako gumawa ng aking thumbnails. Dalawang klase ng apps ang ginagamit ko sa pag-edit ko ng aking thumbnails. Yung una, yung Phonto at saka Picsart. Una guys, punta tayo ng Phonto. Dito ako kukuha ng background ko para sa aking thumbnails. So, pipili po ako dito ng mga kulay ng background. Ang pinakamahirap talagang gawin ay kung paano tayo pipili ng mga background natin sa ating thumbnails. So, sa background pa lang, nahihirapan na ako kung ano yung ilalagay ko doon. Pero maganda dito guys, meron na siyang design sa sa background niya. Pipili lang kayo kung anong gusto niyo. Pero sa akin, ang ginagawa ko dito, gusto ko yung plain lang na kulay. Gusto ko yung blue na lang. Use. Tapos, isi-save natin siya. Save. Pagkatapos guys, nang pag-save na natin ng ating background, punta tayo ng Picsart. Ayan. Click natin yung sinave natin kanina na background. Ayan siya. Dito sa baba guys, nakikita niyo yung mga icons dito guys. At ito yung mga icons na ating gagamitin para sa ating mga edit. Meron dito border, brush, add photo, text, replay, cutout, stickers, at kung ano-ano pa ang mga effects at saka mga tools. Ito, maglagay na ako dito. Ito lang yung ginagawa ko na pinaka-easy na gawin sa pag-edit ng aking thumbnail. So, mag-add photo tayo. Punta tayo ng add photo. Click natin add photo. Pili tayo dito na simple lang ng picture ko. Add natin. Click add. Ayun. Ayan guys. Automatic siya na pumunta na sa ating background. Kung gusto niyo ma-adjust yung picture niyo, click niyo lang siya. I-drag nyo lang kung saan nyo gusto siyang ilagay. Pero sa akin, gusto ko siya ilagay dito sa may right side ko. At saka gusto ko siya lakihan para makita talaga at may size talaga yung picture. Pero guys, bago yan guys, gusto ko siyang i-remove yung background ng picture ko. So, tanggalin natin yung background ng picture natin. Punta tayo ng cutout. Click natin yung cutout. Ayan. Click natin ang person. Ayan. Naka-highlight po yung person natin. So, ibig sabihin, nag-automatic siyang na ma-cut out yung gusto nating i-cut out sa picture. Meron naman din dito sa mga outline dito, kung gusto nyo, kung hindi kayo kontento, gusto nyo ma-edit, meron naman ditong brush, erase, or meron ding shade. Pwede kayo mag-select kung anong gusto nyo na tanggalin or i-cut out. Kung kontento na kayo sa sa cut out, click natin yung check. Ayan guys, natanggal na yung background ng picture natin. So, hindi ako masyadong creative guys, so pinapakita ko lang kung paano ko siya ginawa sa mga beginners, kung paano siya gawin sa thumbnail. Ganito lang siya guys, easy lang, super easy lang yung gawin. Sakto talaga to sa mga beginners talaga, na katulad ko din, beginners pa din ako.
Pagkatapos nito guys, punta ako ng, lagyan ko to siya ng text. Yung text naman, hindi ako gumagamit ng text dito sa may Phonto, sa may Picsart. Ang ginagamit ko ay yung sa Phonto. Isi-save lang natin siya. Isi-save lang natin yung ginawa natin. I-save na siya sa gallery ko. Tapos punta tayo ng Phonto. Click natin yung sinave natin sa Picsart. Ayan. Ayan na. Click natin yung ano. Dito tayo maglagay ng text. How to edit my thumbnail. Ayan. Ayan. Lumabas na siya. Automatic siyang may kulay. Dito, pwede niyo siyang i-move kung saan niyo gusto siya ilagay. Ayan. Ang maganda dito sa sa Phonto, meron siyang mga font na pagpipilian mo talaga siya. Ayan. Dito yung marami kayong pagpipilian na maganda yung font niya. Yung ginagamit ko is ito na lang, lamway. Meron siya mga dito guys. Meron siya mga color, meron din siya anong gusto niyo ilagay dito. Ayan. Dito, pipilitan niyo ng mga kulay dito. Pero parang gusto ko yung yellow kanina. Yan, pwede nyo siyang ma-adjust kung anong kulay na gusto nyo. Meron din siyang shadow. Yan. Pwede nyo siyang i-adjust kung gusto nyo ito siya. Yan. Talagang bold na bold yung kulay. Background, spacing, curve. Ayan. Meron siyang curve din kung anong gusto niyo ilagay. I-curve niyo pa siya. Pag okay naman yung yung design na gusto niyo, pwede niyo siyang i-done. Ayan. Super simple lang yung pinili ko guys. Sizes niya, kung gusto niyo siyang lakihan, ganyan. I-drag niyo lang siya. Pero parang gusto ko siya lagyan ng shadows. Okay na siya, pwede na natin siya i-save. Save na natin. At balik tayo sa Picsart. Click natin yung na-save natin kanina. Ayan. So, dito, nandito na yung natin, yung ginawa natin na galing sa Phonto natin. So, ito, so, ilalagay na lang natin is, maglagay tayo ng stickers. Ayan. Yung maganda talaga dito sa, sa Picsart, kasi,
magaganda yung mga stickers nila. Pero guys, careful lang kayo kasi yung iba dito hindi free. Kung nakikita nyo, may crown na sign. Ito siya. Hindi siya free. So, kailangan nating magbayad dito. So, kung kaya nyo naman, kung afford nyo naman, kung gusto nyo naman yung mga stickers nila, pwede kayong magbayad din. Pwede nyo bilhin yung stickers nila. Kaso nga lang, mahal. Pero, kung hindi naman siya kailangan, so, marami naman mga free na pagpipilian nyo. Pwede tayo mag-search ng gusto nating logo. Search tayo na YouTube logo. Click natin yung YouTube logo. Ayan, maraming mga YouTube logo ang lumalabas. So, pipili lang tayo dito na YouTube logo kung alin sa mga stickers dito. So, pili tayo. Siguro ito na lang para maganda ito. Ayan. Parang nababagay din siya sa akin kasi yung background ko is blue. Tapos yung stickers ko naman meron din siyang blue. So guys, ayan lang po. Hindi ako masyado sa creative guys, pero kung kayo ay super creative, lalong maganda talaga yung thumbnails nyo pag creative kayo sa mga ganitong klaseng art. Kasi ako, hindi ako creative, hindi ako marunong sa mga ganitong art. So, yung mga ginawa ko lang ay super simple lang. Pero, inaano ko naman na maging creative ako. So, ito guys, hindi lang to final. Sinishare ko lang to sa inyo kung paano ko siya ginawa. So, ganito lang siya ka-easy guys. Super easy lang siya. Kung gusto nyo pang ma-explore ang Picsart at saka Phonto, ang matutunan sa mga apps nila. So guys, kung satisfied na kayo dito, so pwede nyo na siyang i-save. Yan. Ganito lang, super easy lang siya guys. Super easy lang siya gawin. Pero mas lalong kaganda talaga yung art nyo kung creative talaga kayo sa mga ganito. So guys, sana meron kayong natutunan sa aking tutorial. At mag-like and comment lang kung meron pa kayong gustong matutunan. Mag-comment lang kayo sa baba. At gagawan ko rin ng video. So guys, yun lang. At thank you sa pakikinig sa akin at panonood sa aking video. So guys, see you again. Huwag niyong kalimutang mag-like, comment, and share sa aking channel. Bye!